Magandang araw. Ang isi-share ko ngayon ay kung paano ko i-install itong Composer dito sa Ubuntu 20.04 LTS. At yung Composer isa siyang PHP Dependency Manager. At meron ulit akong susunding guide dito. At ipipaste ko na lang to sa description para sa mga hindi interesado sa video. At credits pala dito sa DigitalOcean. Ito yung author ng guide na to, si Miss Erica Heidi. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation. At unang dapat gawin ay itong sudo apt update. At iyan ay kung hindi pa updated yung package manager cache. Pero sa akin kasi updated na yan, kaya i-skip ko na lang yan. Pero wala rin namang kaso kung i-rerun ko lang ulit to. Tapos yung sunod, dito na ako mag-start. At dapat mag-install ako ng iba pang kailangan kong package. Ito ay yung PHP CLI. Paste ko lang siya dito. As enter. Press Y. At ibig sabihin lang nito ay PHP command line interface. Para lang makagamit ako ng PHP sa command line. Tapos balik ulit ako dito sa guide. Ang next step ko daw ay ang mismong pag-download ng Composer at yung pag-install nito. So, ika-copy ko muna tong CD at balik ako sa terminal. Sana tapos na siya. Pero hindi pa pala. Ayun, sakto. Clear ko lang yung logs. Tapos, i-paste ko siya. Tapos, i-enter ko. Para lang to mapunta ako sa home directory, which is nandun na rin naman talaga ako. At pwede ko pa pala i-type yung pwd para malaman kung nasan yung at alin yung home directory yung tinutukoy niya. At balik ulit ako sa Google Chrome. Copy ko tong curl command na to. At paste ko siya dito. At antayin ko siyang matapos. Okay, so wala akong curl. Kailangan ko ata mag-install ng curl. At yun, pinost ko muna yung video kasi naghanap pa ako ng Google kung paano, nag-Google pa ako kung paano ko install yung curl. Tapos meron niya ako nakita, which is ito lang. Tapos babalik muna ako sa terminal. At nakalagay na pala dito kung ano yung kailangan kong gawin. So sinayang ko lang ilang minuto ng aking video. Paste, enter. At antayin ko na lang siyang matapos at pwede ko nang i-press yung arrow up para ipakita niya sa akin kung ano yung mga previous commands na enter ko. Ito yung ine-execute ko kanina na nag-error kasi wala daw akong curl. Tapos enter ko siya. At yun. At yung sunod na kailangan kong gawin is ang maganda rin pala dito sa Composer, pwede kong ma-verify yung mismong kung yung mismong Composer talaga ay nanggaling yung installer. At ito yung command na to. Hindi pala to yung actual na pang-verify. At ngayon naman para ma-view, ang gagawin lang ng nito, yung signature key na nanggaling dito sa curl na to, ilalagay niya lang sa shell variable na pangalan ay hash. At
dito nga, para daw ma-check kung ano na yung naging laman ng shell variable na yon, ipipaste ko lang to. Ayan. Ngayon, hindi pa yan yung verification. Nilagay ko pa lang siya sa shell variable. At pag bumalik ako dito sa guide, ito na yung actual na pang verify. Medyo mahaba siya. Copy ko to. Tapos, paste. At yun. Nga pala, ito, PHP syntax yan. At since nga pasok siya dito sa condition ng ito, yung condition na to, ito yung in-echo niya, installer verified, which is ito. So, dapat ito rin yung maging result ng kung kayo ay nag-install. At yung panghuli na dapat gawin ay yung mismong installation. Tapos na dito sa installer verified. Ito na yan. Copy ko lang to. At balik ako sa terminal, tapos ipipaste ko siya dito. At press enter at antayin ko siyang matapos. Okay, so na-install ko na yung composer. At yun, pwede ko nang ma-check. Ito. Pwede ko nang ma-check kung na-install ba talaga yung composer sa pamamagitan lang nito. Ayan, so dapat ganyan yung result din sa inyo kung kayo man ay nag-install. Pwede ko na rin pala i-check anong version to. Composer-v. Composer-version. At 1.10.6. At yun, dahil na-install ko na yung composer dito sa aking Ubuntu 20.04, dito ko natatapusin yung video. Maraming salamat.